Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayos sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling, pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang followers po. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at palagi pong ninyong isa puso't isipan manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ay, ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbas ang sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Pagkalob po, pagkakalob sa inyo lahat ang siksik, tikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang mabagi ko po ngayon po ay sa pangalan ni Isus na lalapitan ako ng swerte, pinansyal o pera, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po yung usanin po ng 3 beses po, tapos po po sa dibdib. Bago ko po ikukuhan po, shoutout muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Arroyola from Bicol, Ryan Abisti, Junix Bindadin, Gerardo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantinilla, Marlon Huyuhoy, Joel De Rosario, Pagkat ng Dilim EDC, Commented, Janice Nolo, Arnel Realo, Pantalion Bubihis, Jordan Buo, Commented, Ajon Pugo, Andong Kurogi, Tinigyanan, Marvin TV, Holdo TV, Robin Ramos, Rons Marcelino, Ronald Satur, Commented, Aljon Pod, Rodel Landra, Yasby Yamisa, Yamasiya, April Commented, Nestor Ramos. Sa mga po, shoutout po sa inyo lahat. Sana po ay palagi po kayong magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. Narito po ang orasyon na aking ibabahagi sa inyo. Ito po. Sa pangalan ni Jesus ay lalapitan ako ng swerte, pinansyal, pira, Hiwaga ng Pangasinan. Po. Salin po sa isip lang po ng 3 beses po at ipo sa dibdib. Narito po ang orasyon po. Akumbral. 3 beses po salin po. Yan po. Tiwala lang po sa sarili at tiwala sa Diyos Ama na sana po pag gumagawa po tayo ng mga orasyon ay tiwala po para at focus po tayo sa sarili para makakon po natin ang bisa po nito. Maraming salamat po sa inyo lahat. Yan po.
Shoutout po sa inyo lahat. Bye po.